Yung paracosm, kasi new word lang siya. Imaginary word siya na ginawa ng bata dahil sa sweet memories niya, and then yung itong way para makapag-cope sila sa early troubles and loss nila. Yun ng harsh reality. Kumbaga, pumapasok sila dun sa imaginary world na yun kasi gusto nila ma-erase lahat ng toxic vibe sa adult world. Sobrang isolated kami dalawa ni Angelo. Limited lang ang playtime namin. Yung tendency nun, nagkaroon kami ng wordplay. Nagkaroon kami ng imagination, what if ganito ang talagang buhay sa labas? What if may mga imaginary friend na pwede kaming maintindihan na hindi kami ginajudge. Yung sariling style ko naman is, found object lang siya. Kung ano yung nakikita ko sa bahay namin, hinahanap lang namin kung ano yung mga bagay-bagay na pwedeng gawing pinaka-concept ng gawa namin. Ayan, pag nakikita nyo, para siyang deform. Ayan, influence ko yun sa mga alaga kong cactus kasi sobrang obsessed ako sa cactus, may mga alaga ako. And then at the same time, ina-incorporate ko yung surrealism ng image ng bata dun sa form na yun para magkaroon ng alien-like hybrid na imaginary friend na ako lang ang nakakakita. Nagdodraw ako ng inspiration sa gawa ko mostly sa nature. Gusto ko paglaruan yung forms, tsaka texture, tsaka color. Tsaka parang di-discover ko rin yung darker side of nature na hindi lang siya basta ganun. Meron siyang allure, darkness, tsaka medyo sensual. Yan. Ini-immerse ko yung sa, nag-stroll ako sa park or sa something quiet, something not too loud. Ini-immerse ko yung sarili ko doon. Tumitingin-tingin ako, hinahawakan ko yung mga texture ng mga puno, ng mga dahon. Tapos doon, simula na mag-build up ang idea. Dun nga yung base ko sa nature. So, mostly na makikita mo sa mga works ko is patterns of flora, flowers, and animals. Tapos gusto ko rin hina-hybrid ko yung tao. Minimix ko siya sa iba-ibang klaseng forms, creatures. Inimbitahan ko po kayo pumunta dito sa Kanto. May exhibit po kami titled Paracosm with me, Angelo Padilla, and sa kapatid ko, Roman Henaro Padilla, hanggang April 30. Punta po kayo.